So, ang aking job plan is preparing this solar power bank. So, ang problema lang ito is yung battery, then yung LED is papalitan natin ng LED pad. So, ang mga materials na aking gagamitin is ito, LED pad, papalitan ko ng battery, dalawa, wires, LED, flies. Itong power bank nito guys, gumagana pa siya. So, sasaksak siya sa AC. Yan. So, ang problema lang talaga nito is the battery. So, papalitan natin to. So, ito na po siya. Naset ko na yung sa LED, yung wires. So, battery. Ito ko sa labas nilagay kasi di ka kasi sa loob. So, ito na siya. Positive, negative, sa LED, positive and negative. So, and then sa solar panel. So, ngayon is ididikit na lang natin siya. Iso-solder na lang natin siya. So, proceed ko na yung pag-solder. First is sa LED. Yung sa LED pala, dito siya. Hindi na rin kakabit sa LED na maliit kanina. Then, sa wire positive. Positive din. So, dapat hindi siya dumikit. Sunod is a negative. So, kailangan po hindi siya didikit. Yan. Okay. And the next is sa battery. Yung sa battery dito, positive, then dito negative. Dikit natin. Lagyan muna natin ang solder. Then sa kabila. Then dikit na natin.
Then sa negative, okay. So, nadikit na natin siya LED and then sa battery. Try natin siya ipindot sa i-button sa switch. Ito. Tingnan natin kung ilaw. It means may mali. Wait lang. Sa panalo, sit down. Arellano Chiefs versus Mapua Cardinals sa alas 12. LTU Pirates at San Sebastian Golden Stags naman sa alas 3. This is your NCAA Season 97. Catch all the action live on GTV. Strong. Arestado isang taxi driver at barker sa NAIA matapos reklamo ng tatlong turistang Pranses. Siningil daw sila ng mga suspect ng 10,000 piso pero nang tumanggi ay tinangka silang saktan. Nakatulog si Bon Aquino. Sa NAIA Terminal 3, lumapag ang tatlong French nationals na galing sa isang probinsya matapos ang isang buwang pag-iikot kay ng barker. Habang nasa Skyway, siningil ang tatlong turista ng $200 o mahigit 10,000 pesos. Hindi pumayag ang tatlo dahil masyado raw mahal. Tinakot daw sila, tinutukan ng patalim at pinagbantaang hahampasin ng bakal. Maybe you want to take that if you don't pay. If you want to pay, I use that on you. Wala na raw nagawa ang tatlong turista kundi pumayag sa gusto ng mga suspect. Kinabukasan, bumalik ang tatlo sa airport para magsumbong sa airport police. Nasa airport din noon ang mga suspect na positibong kinilala ng tatlong turista. Nang-aarestuhin na sina Bungulan at Superable. Tinangkapan nilang tumakas at banggain ang isa sa mga airport police. So, connect na siya. Ito. Gumawa tayo ng bagong switch. Ito po siya. Para sa N, para dito sa LED. Connect siya sa tingnan natin itong switch. Para makalapag ng mga Nakakulong ngayon ang mga suspect. Maharap Ayun. sila sa mga reklamong attempted Nagana homicide, siya. resistance and disobedience to person in authority, unjust vexation, grave coercion, at paglabag sa duty to procure license. Bon Aquino, nakatutok, 24 oras. Inaasahang muling matatapyasan ang presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Unioil Petroleum Philippines, nasa 20 centavos hanggang 30 centavos kada litro. Marami. Nagdesisyon ng Dikit na mag-resign natin sa ito. trabaho si Louie. At nanganak pa ang sariling negosyo. Ngayon, sila nang nag-install ng water refilling machine na ini-import nila mula sa ibang bansa. Hindi ba ako naranasan natin yung talagang makili ng buhay. Tapos Tapos na po. syempre, Yan. yung pagod tsaka yung hirap na binuo natin yung amount ko yan para magkaroon ng negosyo. So, Ngayon, kami mag-asawa, sabi namin, bakit hindi natin mas madali sa mga tao Yun. magkaroon ng negosyo ng water station. Nagkaroon kami ng idea na magkaba yung down payment. Sa hindi matipaliwanag na dahilan, sabay sa Then, bukas ng swerte sa negosyo, ay ang malaking regalo mula sa langit. Na ang Gamit dating yung- sinabi ng doktor na hindi nagagaling si gamit- Grace, gamit yung biglang candles. bumuli na at nagnormal Tingnan natin kung ang kanyang mag-charge siya. kalagayan. Yung last na PDA ko po ng that time, Yun. nakita ko yung Nag-charge ejection siya fraction gamit na ang heat normal, naging 57. ng candles. So, doon pa lang po nagsisimula It means na sabi pag sa ko, sun, hihimala. So, nung gagana rin to. nakita po nila na lumakas yung heart ko. Ayan, nga, sabi, i-charge siya. May pag-asa. Tuloy-tuloy na po Success. yun. Hanggang sa year 2015 po. Doon na po So, bumalik into normal size. buuhin na natin. Hindi ka makapaniwala. Takip na natin para matapos ito. Faith talaga namin sa Panginoon na hindi talaga kami bumitaw. Nakapagpatayo na sila ng Ito na, natakip na natin. Pinapatayo ni Grace na So, 1,400
Try natin ulit kung gumana siya. Try natin dito sa heat ng candles kung mag-charge siya. Hi, ayan. Nandito tayo ngayon sa sarili kong Ayun, dressing room. may Ayan, charge. ito naman Mystery's dressing room. And napaka-special natin Then, try kasi natin itong isa na tayo dito sa pinutin yung switch. magpo-host Try natin kung sa chat log sa TV Plus. bubukas to. LED. Yun. Gumana. Naman, Miss Celebrity. Matagal mo na bang pangarap ang maging artista? Actually, hindi ko siya This is my pinangarap. job plan. Binigay lang niya yung gusto kong mangyari na mag-enjoy when it comes sa music. Natin, Kaya meron na rin kung try natin kung gagana pa sa cellphone. Try natin. Sa HDMI socket. HDMI socket. So, try natin yung charge. Yun. Yun. Nag-charge siya. Yun. Ibig sabihin, gumagana. So, pero ang maganda doon, hindi naman nila ako, kumbaga pinabayaan. Talagang natuto ko ng marami kay Kuya Aris, kay Black Knight. Parang hindi na kayo nakontento. So may showbiz na ngayon, may water refilling, may vlog ka pa. So ngayon, meron pa kayong ibang mga pinasok na Yan. mga produkto Ay, galing sa abroad. Is it from anong bansa ba galing ito? Yes, galing Merge siya nga. sa China. Nagkaroon ng pagkakataon yung mga tao. kahit Try din na natin sa pandemic, pwede silang bumili ng appliances. Nasa murang halaga. Try natin sa AC Since ang trend socket. ngayon is more on online Charge natin selling, to sa so kuya. yung pinasok namin. So lahat ng Try natin kung gagalaw to. namin sa online selling. And yet, ang pinakamasayang moment yung 2020 na yan kasi nga Yun. dahil lahat ng Gumana. appliances sold out. Knowing na Thank you ang mga tao sa panonood. talaga